Good morning sa inyong lahat. Kami ngayon ay nasa SM. At ito na naman, panibagong vlog. Kasama ko ngayon ang aking mother. Bebe. Kasama ko din si daddy. Bebe. Sarap. Ito po ang favorite si daddy collection. Marami po siyang ganyan. Mga ganito. Diba daddy, mga ganito din. Si Thanos. Ayan, nasa Toy Kingdom na kami. Oh. Yan eh. Sige na yung dollhouse. Gusto mo yung dollhouse? Yung papi. Yan. Oo naman yan. 4,000. 5,000. 1,000. Benny din oh. Benny din oh, no surprise. Surprise in Ava Baby. Walang dollhouse. Hindi niya alam bibili niya. Naalala ko tong rabbit. Dami stop toy. Famous na talaga ang Coco Melon. Ang dami no. Pati laruan. Di ba silbihan yan? Yeah. Where? Ito. Sabi nga na, Jhilianne, favorite mo. Oo nga no. Yan eh oh. House mo oh. Bear. Ate, Jhilianne din yan. Ito yung house ko, Benny, di ba? May upstairs. Ito yung buong family niya. Yung ano ko sa akin, ito yung buong family din mo. Parehas ng is. Ano, look Oo nga eh. Tapos, Furniture. look mo. Yun eh. Yan a big house. Nasa car silang apat. Mami, look mo. Wala ka pang ganon. Kasi? First mami. Marami mami. Ano yung papi? House din. Ano nang dollhouse? Yung kanina? Yan na lang? What? May dalawa to hide there. Okay. Yan na lang? Yeah. Edit ka pa rin ang rabbit namin, no? Wow. Parang yung sa Peter Rabbit. Gusto nga yun, may ganda din dun. Eh, balik ka na. Where's horse horsey? Oh my Saan yung horse horsey? goodness. Look that.
Saan yung resources? Ito oh. Kabila yung dragon. Kabila ni Dragon? Yeah. O, saan gusto mo? Dito na. Ako ay umikot na yun. Adjust ko lang. Oh, dami. May basketball din. May bola din yung dati ko ng basketball eh. Kaso lang, ano na, na-flat na. Wala na. Uy, Bear Bears. Si Grizzy. Meron din nung pinanood natin, no? Uy, Bear Bears. Yung mga ano saksak yan din eh. Yeah. Ang ito. Baby Daddy! PS4 yung binili mo, Daddy, no? Nintendo Switch. Nintendo. Kaya yan sa Galaxy. Galaxy. Meron din Jurassic ko. Dinosaur. Yeah. Wow! Ikaw din, Jhilianne. Flamingo! Flamingo! This is mine. Is this mine? Ayan, so Watsons kami. Benny! I go to the shop, Mommy. Benny, ano pangalan niya? Benny! Anong name niya? Benny! Anong name ng hawak mo? Ano name? Sabihin mo. Ha? Bingo! Bingo? Yeah! Bingo? Bingo! You like bingo? You like bingo? Yeah, I love bingo! You love bingo? Yeah! Ako, meron din akong ganon. Ito yung akin. Meron din ako actually. Let's just say yung name niya si Marshmallow. Para kasing marshmallow yung kulay. Or pwede kompletan yung name niya. Nerds. Kasi kakulay niya yung nerds. Pink tsaka purple. Nerds. Yung candy. Ano na lang kaya? Marshmallow o nerds? Daddy! Anong mas magandang pangalan sa ano ko? Ikaw, isipin mo, ba't ako tinatanong mo? Marshmallow o nerds? Kasi magkakulay niya yung nerds eh. Marshmallow, oo. No, nerds na lang. Kakulay niya yung binili mo eh. Sige, nerds na lang. Kit din naman. Ano lang natin sa kanya, cotton candy. Mas maganda pa. Daddy, cotton candy na lang. Yan pa pala yung bilog. Kala ko ano lang, ganito lang. Ay, ganun pala. Hindi ko ano na yung bilog. Kaya naman nakakita niyo. Kala ko naman karoon lang na ganito. Ilaw. Oh, shades. Oh, top.
Water bottle. Water bottle. Pang camping. I think sleeping bag, daddy, oh. Sleeping bag. Oh. Slippers? Slippers. Sandal. Oh, 500. What is this? Okay. I don't know what. Hindi ko alam kung saan yung price nito eh. Ito na nakalagay yun. Baka ito daddy na sa isa. Ito, tinan mo kung ano mo. Hindi, wala din. Yan. Ganito yun eh. Ganito na kasi ito eh. Ito may pads. Baka ito. Yung isa. Baka ito yung isa. Hindi ko makita yung price. Hindi, gusto may pads. Wala nang may pads. Sorry guys, kung nalog yung camera, nilipat ko na kasi sa isa kong kamay. Ang bigat eh. What's that? Testing? Ano ko ng kulay eh. Ano kasi? Paano naman sa ano mo ha? Bagay sa bike mo, may ganito din yung helmet mo, di ba? Ganyan na kulay. Daddy. Di ba? Bagay naman sa ano mo yan. Kulay red din yung helmet mo eh. Kaso lang nga, hindi naman orange. Toy Kingdom. Walang black eh. Sana black. Walang size. Merong black. Candy. High cotton candy. Daddy! Yung kulay. My God. Bernard Archery din yung mami ko. Medyo malayo kasi yung pwesto ko. Sabi ko lang ako. Nagganyan yung mother tsaka father ko. Nag-archery sila. Nagkakutin. Nagganyan sila. Pero yung kanila, hindi yung kanila yung ano talaga, legit na arrow talaga. Na yung ginagamit nila. Hindi yung parang dumidikit sa pader, yung ganon.
Hintay-hintay lang tayo sa gilid. Ang tagal. Ayun na si Pader. Pader. Nakabalik ka din si Pader. Wala ka napili. Wala ka napili. Wala na kaya next time. May gloves na maganda yan. Ay, may gel. Actually, yung helmet kasi ng Double daddy ko, XL ako eh. ano, color red. Pero yung gloves kasi orange. Kaya medyo hindi nga bagay. Mukha na. Let's go. Pati bikers, sa bikers. Ito na yun. Like ko ba yun? Wow! I didn't see this one. Wow. It's okay, it's okay. It's okay na rin. Basket. Ayun na po, lalabas na po kami. Sinong bibigyan mo? Bene! Baka punta, Bene. Let's go, lalabas na po kami. See you later. So that's the end of our video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and like and hit that bell icon to never miss a video. Ilan po. Si Bene! Bene! Bye-bye!